Magsalita ang ating Kin. Pati yung tabingkay. Cover pa kanyan eh. Kailan na Tagalog eh. Gusto yun. Yung nilalo yun, sige makatama kayo. Bukas na lang.
Ano ba rin? Mm. 8 minutes siya pa pala eh. Oh. 8 siya pa. Ang ganda. Ang ganda. Kumain ko. Metong muna eh. Mm. Palitan. Idler bearing. Idler yan. Mm.
Isang natin yung boboling bulot mo. Wow. Mga 140. Pwede mo partner din eh. Gawin kayo ng ganyan, agad. Parang ulit.